Ayan naman. Lalaban pa rin. Oh. Yo, what's up mga kagagamrak? Ulit ko lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger ng magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Yun mga kamba, welcome back to my channel ulit. Yan. Papalaban tayo ulit ng Masbate na mayroong Mindolod. So tuloy-tuloy yung pag-eksperimento natin ng ating Mindolod hanggang sa ma-perfect natin mga kamba. So medyo okay na siya. Kaya lang mabilis umipik to, kaya medyo pinag-aaralan pa natin paano magbawas ng mga ingredients niya. Pero okay na siya. Hindi na siya bumibitaw sa laban. So bago yan mga kamba, shout out muna kay Lito Balita ng Lipa Batangas, kay Jumar Balita, kay Sir Alan Alcanci ng Lipa Batangas. Shout out sa inyo dyan sir. Shout out din kay King Cyrus Aubenia, yan, kay John King, yan, shout out sa iyo John King. Kay Maurice Arwin Dilia, yan, si Clarence Michael Radyo, yan, Radyo. Si Kasakmal TV, shoutout sa iyo. Si Sian Gaming PH, shoutout sa iyo. Si Kapata TV, yan, shoutout sa iyo Kapata TV. Janre Makalipot, yan, shoutout sa iyo Janre ha. So yan, mga kamba, panoorin natin yung mga laban natin, mga testing natin. Lagi na yan mga kamba, magagandang laban. Talagang ibang klase yung mga laban ngayon mga kamba. So yun lang mga kamba, at panoorin natin. Okay, pag nalabanin tayo naman, brown ito oh. Ganda ng pagka-brown niya oh. Yun. Yan, kunin natin isa. Ayan oh. Ganda ng kulay oh. Nalamin na natin ha. Oh, ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Biglang nagsalubong. Biglang nagsalubong. Tayo mo paglabanin, biglang nagsalubong. Tumakbo agad yung isa. Yan. Yung bakbakal. Okay. Walang tigil na makbakal. Yun, tumakbo. Nanakbo na naman yung medyo payat na brown. Pero mas mahaba ang paa eh. Sinalubong ka agad kanina. Ayan naman. Lalaban pa rin. Sige. Laban pa rin. Ano naman? Hindi tumitigil. Sige. Walang tigil na bakbakan to. Naku, nadali na yung medyo. Naku, lumalaban pa rin, no? Oops, pati hulog na. Hulog na. Oh. Pati hulog. Ayaw umakyat. Putulin natin. Yakyat natin. Yan.
para makagamba, oh. Walang nahulog. Ay, isang beses pala yung medyo malaki ito. Medyo light, dark kasi yung isa, pulang-pula oh. Okay. Wala na, ayaw na. Nangayaw. So yun mga kamba, nangayaw na. Yun guys, magandang umaga sa inyo. Dito tayo sa place si Spider Dong. So tournament po to, 5th season. So yan guys, ako po si Big Day Spider. Abangan niyo po palagi ang mga upload natin. So guys, sasama po tayo sa mga tournament ngayon. Sana makisa tayo. Guys, hanggang dito lang, lagi tayo mag-ingat. God bless all. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!